Hello guys, good evening everyone. Happy Friday. Hi everyone! Welcome to daldalang, walang curfew. Usapang hindi nala-lockdown. Ito po ang Parang, QuaranTalk. Hi Aya, hi Jules. happy Friday. Yes, it's a weekend. May weekend ka Yes. ba? Oh yes. Alamin Yes. natin. Pero syempre, Eid Mubarak po sa pagdiriwang ng Idil Adha ng ating mga kapatid na Muslim ngayong araw. And yes po, Aya, syempre ngayong linggo ay hinanda ng QuaranTalk Media sa inyong lahat ang SONA Special. So since Monday po ay hinimay natin itong SONA 2020 ni Pangulong Duterte dito po sa ating SONA 20 week-long special. Alright. So, Eya, balikan natin nung Monday. Ang Yes. na-interview natin ay si Asek Marie Rafael ng PCOO. So, siya yung basically, in-interpret niya in terms of being a communicator ng government. Kung ano ba yung naging sona ni Pangulong Duterte. Tuesday, ano nangyari, Eya? Tuesday, dyan po sa main agenda, kasama natin si Ate Min. Si Min ang ating host for Tuesday sa the main agenda. At kasama natin dyan ang mga representatives from different sector of LGBTQIA rights advocate, meron din from agriculture, youth also, and good governance, at iba-iba pang mga advocacy. Nakasama natin sila last Tuesday para sa kanilang reaction, kumbaga tugon ng iba't ibang sektor sa SONA 20. Yes. Wednesday, And Jules, for QuaranTalk. Wednesday, under QuaranTalk, may nag-usapan naman natin yung pagtatasa, yung critical na pagtatasa sa SONA 2020. Nakasama natin si former DSWD Secretary Judy Tagiwalo. So, doon niya hinimay kung ano ba yung mga gaps na nagkulang doon sa SONA 2020. Thursday, ano Eya? Thursday, sa Throwback Kasaysayan, kasama si Prof. Guiang, history professor from the University of the Philippines. Kasama din niya dyan ang dalawa pang professors at ang kanilang area of expertise ay on Philippine-China relations at balik tanaw sa ugnayang Pilipinas-China. At Jules, kasi nga merong mga statements na medyo nag-trend doon, no? Si President Duterte patungkol sa relationship ng Philippines and China, especially in this time of pandemic. And Right. tonight, yeah. Yes, tonight, syempre, mas makabata yung pag-uusapan natin kasi mga fellow youth natin yung hihimay naman. Ano ba yung naging impact ng SONA 2020 sa ating fellow youth? Pero bago yan, pag-usapan muna natin ang mga latest news ngayong araw. Alright, Jules, kamusta? Kamustahin natin ang lagay ng COVID numbers today. Ang ating active cases rather, ay nasa 26,153. Ang total cases po natin, lumagpas na tayo ng 90,000, nasa 93,354. Ang death toll natin nasa 2,023. At ang total recoveries natin, kung saan ginulat tayo kahapon, ay nasa 65,178. Iya? Yes, oo. At today, July 31st,
4,063 new confirmed cases po ang naitala, kasama dyan sa 93,000 plus na yan. 40 deaths were added. Also, there were 165 more patients ang nadagdag doon sa recoveries. Also, Jules, matatandaan natin kahapon, no, nagtala ng pinakamataas na tally ng recoveries. At medyo napag-usapan din yan sa social media, bakit nagkaroon daw ng adjustment sa recovery, sa number ng recoveries natin at bumaba tuloy yung active cases, no? Jules? Yeah. Yeah. So yun nga, ang daming mga reasons na hinanap. Meron namang explanation na sinabi nga na kailangan sumunod dun sa ni-revise na guidelines ng World Health Organization. Pero that was in May. So bakit biglang binago kahapon lamang? Dahil ba yung mga assumption na iba, yung mga questions na nababasa ko, dahil ba yesterday na i-record yung one of the highest? Because today is the highest. Kasi 'di ba nasa 4,000 additional cases tayo. So we're not sure. Pero yun nga yung mga sentiments ng ibang mga tao. These numbers represent people, human lives yan. So hopefully, we are really hoping na this changing of criteria or guidelines ay hindi binabago for the sake of optics, 'di ba? Sana hindi gano'n yung nangyari. We're just hoping. Mm-mm. Yes, kasi this tells a story, no? Mahirap tuloy basahin yung data at yung trends kapag paiba-iba yung tally, paiba-iba rin yung labeling. Jules, I think we have a record. We can give an overview of some of the changes in the numbers in the past 10, Right. 15 days. Yeah, can we have that? Can we? Yeah. Yeah, ito ba yung AI yung Yeah, from January 30? yeah, yes, yes, Yeah, yes, okay. yes. So, ito listen up na lang. Since January 30, that was our first case of COVID. Then come March 1, dito nagkaroon ng kaguluhan before kasi yung sinasabi ng ibang officials dati, January 30 was the first wave. And then the second wave, yung March 1. Pero na-debunk na yan kasi hindi yun totoo. So March 1, 3 cases na. March 15, 140 cases. March 31, 2,000 plus cases. April 15, 5,000. April 30, 8,000. May 15, 12,000. May 31, 18,000 plus. June 15, 26,000 plus. June 30, 37,000 plus. July 15, 58,000 plus. And now, end of July, 93,000 na po ang cases natin. Mm-mm. Hindi pa counted dyan yung mga unverified cases, positive tests, no, na pumasok sa iba't ibang testing laboratories. And also, this is way past the initial projections of the UP research team, for example. And at this point, we're just seeing the numbers they just keep going up. And while the president in his speech earlier has mentioned that, well, even in the SONA, he mentioned that the vaccine is just around the corner. So, Jules, maybe it's time for us to talk about our trending topic in the past 2 days. Okay, so for our trending for what's trending today, that's the PRRD morning address. So inaabangan naman talaga lagi natin 'to kasi dito nire-reveal o sinisiwalat ng ating pangulo yung mga next steps nila. So ang isa sa mga lumabas kanina ay ito. So Duterte tiwalang may COVID-19 vaccine nasa Disyembre. Militar mangunguna. Okay, ano bang mga iba natin detalye patungkol diyan? Okay. Actually, sabi lang ni Pangulo sa naniniwala siya na by December, back to normal na ang Pilipinas at hindi lang siya new normal. Ito ay ang normal na alam talaga natin before things happen. Also, mataas pa rin ang paniniwala ng ating Pangulo na makakakuha tayo agad ng vaccine from China o yun ang magiging unang source natin ng vaccine supply dito sa Pilipinas. At ipagkakatiwala niya ang pamamahagi nito sa ating military officers, armed forces. Dahil daw para maiwasan ang corruption, politics, etc. Also, kasama rin naman sa address na at sa update na yan yung
pag-implement din kanina, no, yung minimum health standards ay sasamahan na ng face shields, hindi lang face masks. So, nabanggit din yan kanina. Also, pero may assurance din si Pangulong Duterte na even the NPA will get the vaccine. Ang mga mayayaman lang daw ang hindi mabibigyan ng libre na vaccine dahil, well, they should be able to afford it. One of the trending parts of Mm-mm. this morning's address actually ay yung pagsabi niya na hindi naman daw siya nagjo-joke nung sinabi niya before na gamitin itong gaas bilang pang disinfect. So, ayan yung kung babalikan natin yung palasyo dati, 'di ba sinabi, "You know naman the president, that's a joke." Pero sinabi niya kanina, excuse for the word, kung sino man yung buang na yun, sabi niya, "Hindi ako nagjo-joke, that is not a joke." Pero ano nga ba magiging epekto nitong, paggamit ng gaas if ever man na may gumamit na hindi po, bawal po gamitin 'yan. Irritating 'yan to the eyes kasi siyempre suot mo 'yan lagi and skin and may cause, dermatitis with chronic exposure. Tas yung inhalation may even cause respiratory irritation. So, ito po yung, warning po 'yan sa ating lahat na siyempre at least for that part, 'wag po natin seryosohin yung sinabi ng ating pangulo. Again, nalilito tayo communications-wise. I don't know how the PCOO or, spokesperson Harry Roque will try to explain that in his next presser, pero siguro makinig na lang tayo sa DOH kung ano ba talaga yung tamang paggamit niyan. Speaking of, sabi nga sa presser ng DOH mismo, kailangan daw nating maniwala sa mga eksperto dahil kung hindi tayo maniniwala sa mga eksperto, kanina pa tayo maniniwala. So in this case po, kapag sinabi na gumamit ng gaas, maniwala po tayo sa mga eksperto. So let's fact check that also. Right. And siguro before we end this one, nabanggit din kanina kung ano na itong lagay ng GCQ. So, nasa GCQ pa rin po, beginning August 1, tomorrow na po yan. Yes, Agosto na po bukas. Malapit na ang Christmas season, pero nasa GCQ po tayo. Ang Metro Manila, Bulacan, Batangas, Cavite, Laguna, Rizal, Cebu City, Lapu-Lapu City sa Cebu, Mandaue City, Talisay City, Minglanilla, Consolacion at Zamboanga City. GCQ pa rin po, and the rest of the Philippines under GCQ pa rin. Right. So that's it, Jules, for our update on the latest trending topics. And now, Jules, let's go to more reactions to this year's SONA, the fifth SONA of President Duterte. Alright, tutukan natin yan dito lamang sa QuaranTHINK. Okay, so every Friday, we try to invite an organization para sa ating hashtag Partner Friday. So for tonight, yan, ay hindi nyo makita. Subukan nyo Ako din. Ayan. Yes. Ang logo nila, ang Millennials PH. Pero syempre, para mas pag-usapan po nila kung ano bang ginagawa nila sa Millennials PH at gayon na rin kung ano ba ang kanilang reaksyon sa SONA 2020. Sino ba yung mga members or leaders ng Millennials PH ang makakapanayam natin ngayong gabi? Yes, kasama natin ang Secretary General, si Jaye Ilaw. Hi Jaye, magandang gabi. Sige, habang nintay natin si Jaye, makakasama rin natin ang Assistant Secretary General ng Millennials PH, si Elijah Sevilla. Hey Elijah! Hi guys! Hi sa lahat ng mga viewers. Good evening. I hope you're all cozy, warm, and safe. Oo nga, maulan-ulan ngayong gabi. Maraming salamat. Okay, simulan na natin ang ating talakayan mula sa perspektibo ng Millennials PH. Papaano nyo ma-analyze or anong brief reaction ninyo dito sa SONA 2020? Go ahead. Simulan natin kay Elijah. All right. Well, I'm disappointed, pero hindi ako surprised. Personally, I think it's in Duterte fashion that the president uses time for stuff that are that the youth think that Millennials page thinks are less important and less urgent. The president uses time to discuss about oligarchs and such.
habang kaming mga kabataan at mga nasa community are awaiting a lot of explanation on dun sa response ng gobyerno dito sa COVID-19 pandemic at sa nalalapit na pagbukas ng klase sa Agosto. So siguro of a 10, I would give him siguro a 4. Fair enough. Okay, thank you so much, Elijah. Si Sec Gen, ano naman, Jaye, ikaw, ano ang tingin mo dito sa SONA 2020? Ayan, yung initial reaction namin talaga, parang sabi namin, our expectations were low. Pero grabe naman, sobrang kulang. Kumbaga, binild up tayo na magpe-present ng mga konkretong plano bilang response sa pandemic, sa COVID-19. Pero yun yung hinahanap natin. So yung reaction natin, naghahanap tayo, hinahanap natin yung matitinong plano at hindi yung mga pambabatiko sa mga kritiko ni President. Tapos siguro isa rin na naging highlight kumbaga nung mga naisip namin after noong SONA nung nakaraang araw. Parang sana mas nagfo-focus tayo sa kung paano mabibigyan pa ng buhay yung mga Pilipino at hindi pagdi-discuss at pagsasabi na urgent din yung pagpapasa ng death penalty. So, ayun. Yes, okay, Jules. Also, nabanggit sa SONA, no? Punta lang ako sa mga specific themes na nabanggit din. May nabanggit sa SONA tungkol sa pagpapaigting iba't ibang modes of education. Kayo bilang isang youth group, no, na may malakas din na push sa education. Sa palagay nyo, gaano ito makakatulong at ano pa ang kailangan sa education sector in the context of this pandemic also? Elijah? Jaya? Okay. How about you, Jaya? Baka may gusto kong unang banggitin? Sige. Edi ayun, no, napakinggan naman natin na nag-stick pa rin doon sa mga nababanggit sa ilang mga press briefing na inaabangan natin paggabi with President Duterte. So nag-stick siya doon sa mga plano. No? Una, yung online learning, no? Pero alam naman kasi natin na reality, hindi lahat may gadgets, lalong hindi lahat may internet. Tapos nabanggit yung modular learning. Tapos yung paggamit ng TV and radio-based broadcast para doon sa mga wala ngang option para doon sa online learning. So parang yung tingin ng Millennials dito, no, na hindi pa rin naman naaabot ng electricity lahat ng nasa mga remote area sa bansa natin. So, kumbaga, question pa rin, no, na paano natin masisigurado na walang estudyante ang maiiwan sa pagharap natin sa new normal na edukasyon. So siguro, no, sa bahagi ng Millennials PH, mas nag-expect lang sana tayo ng mas, kumbaga mas malinaw na plano kasi hindi naman na lumalayo yung pag-start ng klase. Sa August 24, mag-start na yung klase at yung goal na 80%, imagine 80% na lang yung gino-goal natin para for this school year, no, compared do sa nung nakaraan, pero hindi pa natin naabot yon. Pero sa kabilang banda naman, no, sang-ayon naman kami doon sa sinabi na wala talagang face-to-face classes. Dahil alam natin sa Millennials PH na hindi pa talaga magiging ligtas, hindi lamang para sa mga estudyante, pero maging sa mga guro at sa mga ibang non-teaching staff ang pagbabalik klase. So, kahit na agree tayo doon na wala munang face-to-face classes habang nandito pa tayo sa pandemya, parang inaasahan lang din natin na merong mga mas lapat sa community na response to address mga issues sa education sector.
Okay. Ikaw, Elijah. I think no, we at Millennials page saw the same thing. Siguro naghahanap naman tayo lahat ng kalinawan, clarity dun sa plano ng Pangulo at ng Department of Education kasi ano, alam ng presidente na mabagal ang internet, hindi accessible sa lahat, it's expensive, it's one of the slowest in the region. So, bakit ang online classes without providing siguro a system kung saan malalaman ng mga magulang tsaka ng mga teachers. Hindi natin alam kung pati yung mga teachers handa eh. Sa mga surveys na ginawa recently ng mga grupo tulad namin tsaka ng mga other groups out there, hindi pa ata handa kahit yung mga teachers para mag-conduct ng online classes. Recently, Millennials page has been to Rizal, a relatively close province and to Metro Manila. Pero yung mga teachers namin doon, ang hingi nilang tulong ay mga paper modules na pwedeng weekly or monthly na ibigay sa mga parents kasi hindi talaga siya accessible yung pagla-load. I mean, 1 gig for 50 pesos. Isang oras lang yun. Mag-aaral lang estudyante, how long? Yeah. Siguro yun yung mga yung mga naisip namin. Okay. So basically, kung susumahin natin siya, there's this not surprising level of disappointment because of this SONA. Pero moving forward, I think 2 days after, no, naglabas ng mga rekomendasyon naman yung Office of the Vice President through Vice President Lenny Robredo patungkol sa pagresponde dito sa COVID-19 pandemic. So ano ba ang reaksyon ng Millennials PH patungkol sa mga rekomendasyon ng OVP? Jaye? Elijah? Ellie, Okay, sa tingin ng Millennials PH, tama yung Vice President. She said what she knows and what she thinks will work. Dapat ine-educate at hinahanda yung mga teachers muna, pati yung mga school officials natin, kung paanong mag-work ang mixed learning. Kasi hindi as a parent, as a student, as a community leader, tsaka anybody na nakikinig ngayon, hindi natin alam ano yung percentage ng mapapanood natin na lesson sa TV, tsaka saan ito hahanapin sa radio, how much of the learning will be coming from there, tsaka how much of the learning will be coming from online classes. So, una, tama si Vice President doon na dapat hinahanda muna ang teachers. Second is, dapat nakikipagtulungan ng national government closely sa mga LGU na paano mag-create ng a place within the local barangay or within the municipality kung saan pwedeng safely na makapag-aral at makapagturo ang mga teachers sa mga bata without risking them the exposure to the virus. So I think that's what the Vice President wanted to push. Mm-hmm. Jay? Dagdag dun sa sinabi ni Elijah, no? Sa palagay kasi natin, yung mga barangay, ito yung kumbaga, madaling abutin ng lahat ng mga estudyante para sa bansa natin, no? So, i-highlight lang natin yung suggestion ni VP Len, no, ng pagkakaroon ng mga internet hub sa kada barangay para mas madami ang maaabot nung blended education. Tapos nabanggit nga rin kanina ni Elijah, no, na very important yung pagkakaroon ng suporta at kumbaga assistance doon sa mga guro natin sa gantong tipo ng asyon. Tapos na i-suggest din yung paggagawa ng module ng pagtuturo para sa magulang kung paano magsasagawa, paano nila maa-assist itong mga anak nila sa parang magiging homeschooling kung
sa ganun sitwasyon, no. Tapos pwede rin na yung paghahanda ng curriculum na pwedeng magamit ng mga magulang mismo para sa mga anak nila. Siguro napakaraming mga organizations, mga education student organizations, mga arts or researchers groups, mga ganyan, na pwedeng makatulong sa mga ganitong klaseng initiatives kung mabibigyan lamang ng platform ng government. So, I think kami sa MPH, ang namin ay yung mga suggestion ni VP Lenny ay magko-compute doon sa kung ano yung inihahain ng ni President Duterte sa kanyang SONA. At maganda rin sana na nagagawa natin yung pag-aaral, yung pagtukoy doon sa mga lugar na walang community transmission ng COVID. Na sa ganitong paraan, 'di ba? Yung mga lugar na 'to, lalo na yung mga lugar na mahirap yung internet access at yung elektrisidad ay mas mapaglaanan ng atensyon yung mga estudyante at mga teachers doon sa mga lugar na yun. Mm. And alam din natin, no, na kailangan ng mas strategic na pagtingin sa pag-assess sa kapasidad ng bawat lugar para sa pag-access education in this time. And we know that the Office of the Vice President has been really open to collaborations, which you have mentioned, no, both of you. And with that, we know that Millennials PH has a program for the youth. I believe it is something about, I'm not sure about the title of your program, but maybe you can tell us more about it. But it is really more about barangay learning hubs. So can you give us more details and maybe let our viewers know if there are any points for partnerships or support that you would need to make this work better? Ayan, so sakto dahil kami ni Elijah ay dalawa rin doon sa mga heads ng project namin na yon. So kung tungkol sa partnership, so sa akin yan, kung para naman doon sa mga beneficiaries or mga komunidad na interesadong magawa rin itong proyekto namin, kay Elijah naman yun. Pero para paliwanag din namin kung ano nga ba tong Barangay Gabay Community Learning Hub na ini-launch ng Millennials PH 2 days ago. So, itong Barangay Gabay ay isang nationwide na digital donation drive campaign that aims to create, support, and establish community learning hubs in different barangays all over the Philippines to fill the gap for students who wish to continue their education as the pandemic. So, meron ng survey din yung Millennials PH sa pakikipagtulungan sa OVP. At nakita doon sa survey na iyon na ang isa sa mga problemang nakikita ng mga magulang kung bakit nagdadalawang isip sila kung papapasukin nila kanilang mga anak maliban sa kawalan ng gadgets at internet ay yung fear na baka hindi nila ma-assist yung kanilang mga estudyante sa bahay. So, itong Barangay Gabay na proyekto ng Millennials PH ay naglalayo na maging students one-stop learning room na magpa-provide ng mga free services to enrich their learning. So, kung meron man na kinakailangang i-print, kinakailangang ma-check online. So, pwede nilang gawin yon sa Barangay Gabay. At itong proyektong ito rin ay naglalayo na mapagsama-sama yung mga members of the community. Kaya mag-open din ng para sa mga volunteer tutor. So, sa ngayon, Ellie, saan na ba yung mga lugar na meron tayong Barangay Gabay? Okay, currently, nasa 2 barangay tayo na na-establish. Ito yung mga handa na para mag-operate simula Agosto. Ito ay ang Barangay 28 sa Caloocan. Nakapag-survey na tayo dyan at nakita natin ang karamihan ng mga magulang dyan ay kailangan nasa trabaho pagdating sa araw at
ang kinatatakot nila ay kung anong gagawin ng mga bata sa bahay habang wala sila. At ang isa pa ng community learning hub natin ay nasa San Jose and Camarines Sur. So we currently have two ready to operate community learning hubs, pero napakaraming na nag-message sa amin ng interest. Ito ay galing sa mga youth groups, youth volunteers, sa mga chapters ng Millennials PH at sa mga mismong LGUs na gusto magtayo ng barangay gabay community learning hub sa kanilang lugar. So about that, abangan nyo po, baka sa lugar nyo ay makakarating ang Millennials PH at ang barangay gabay. Pero ang mas mahalaga dito ay ang kahandaan para sa mga learning hubs. These are yung mga donations na pwedeng yung ibigay. So if you visit yung page, social media ng Office of the Vice President of Leni Robredo, may kita nyo doon kung paano mag-donate ng mga gadgets at mga learning materials. Kung bibisitahin nyo rin yung page namin, ang Millennials PH at ang Barangay Gabay, you can learn doon kung paano kayo makakatulong sa mga bata. Kasi mag-donate lamang ho ang mga tao, ay those people are going to be directly involved at responsible doon sa pagtatapos at pagpapatuloy ng edukasyon ng mga bata. So we're very excited. Yeah, very exciting kasi talagang responsive siya doon sa magiging needs ng ating mga estudyante ngayong magsisimula na nga ang remote learning. Kasi 'di ba talagang ang pinaka-issue dito yung access to education mismo because of the lack of resources nitong mga estudyante natin. So very exciting news yan. Kaya naman for our viewers who would like to become your members of Millennials PH, please invite them. Paano ba yung magiging proseso niyan? Ayan. Bale, short lang, no, na ang Millennials PH ay isang youth organization na naglalayong makapagbigay ng plataporma sa mga kabataan na makapagsalita at mapakinggan tungkol sa mga isyong nakakaapekto sa atin bilang mga kabataan at sa bawat mamamayan. So, Millennials PH dyan ay nagnanais na magkaroon ng espasyo kung saan maaaring makipagtulungan tayong mga kabataan sa pribadong sektor, sa iba't ibang mga grupo o samahan, maging sa pamahalaan na masolusyonan ang mga isyong kinakaharap ng ating bayan. So para makasali sa Millennials PH, no, meron kami ngayong application, it's bit.ly/MPH App Form 2020. Makikita rin yan sa Millennials PH page tomorrow. So every start of the month ay magbubukas yung aming application form. At there ay kukontakin ng isa sa amin, no, para doon naman sa tinatawag namin na MOLD or Millennials PH Orientation on Leadership Development. Ang Millennials PH ay merong mga community and school chapters sa Pilipinas at kung maging kabahagi kayo ng movement na ito. All right, before we let you go, guys, let's greet first and maybe give a shout out to some of your friends who tuned in. We'll try to read everything or at least flash. First, I'd like to say evening first to Kuya Rodney watching us. And also, we have James and Gina Dayanan. Jules? Yeah, okay. So, ayan, mga friends nyo, sila Marjon, eto si Lance Bersamina. Okay, more power to me. Thank you for the power. Okay. Okay. Sorry. For the power. I'm so sorry. I'm so sorry. I'm such a terrible partner. Hindi ko nabasa, Jules. Just for you. But, ayun, power to you, Jules. Okay, yan. Sila Marjon, Phoenix, yan. Go, Jaye, and Elijah. Yan. Siya rin yan. Love, love, love. Millennials PH. O, si Marjon talaga ang ating top 1 ngayong gabi. Okay, ito naman si Eden. Si Eden, Jaye. Millennials PH represent. Go, love, love. Jaye, go, Elijah. Ayan, ito yung kanina reaction ninyo. Masyado kang generous, Ellie. Give him 1. Ha ha ha.
Si Michael, love, love, love. Ito, Eya naman. Ikaw naman yan. Yeah, pasabog sa expectations. Pasabog sa expectations or low. Oh, may quotes tayo dyan. Or also, ang baba na nga ng expectations, di pa naabot, sabi ni Eden. Marjon said, ang ganda daw ng audio mo, Jaye. Also, ayan, they're also cheering you on at marami pang puso. At puso pa more para sa Barangay Gabay Community Learning Hub. Yeah. Jules, ayan, walang pangalan mo yan. You can read it. Ayan. No student left behind mula kay Marjon, kay Michael. No student left behind din. Kay Harvey, same din. And heart, heart, heart kay Francis. Ayan po. Maraming salamat sa ating mga kabataan, mga leader kabataan mula sa Millennials PH. And we'll try to have them back here next Friday. Tama na ba? Next Friday. Yeah, Next Friday. pala. Next Friday dahil linggo ng kabataan po yan. So pag-uusapan naman natin yung mga efforts ng mga youth groups, yung COVID response ninyo. Okay, Eya? Yes, maraming salamat sa inyo, Elijah and Jaye of Millennials PH. Thank you so much. Thank you. Ingat Thank kayo. you. Maraming salamat. Thank you. Okay, ayan Eya, narinig na natin ang posisyon ng Millennials PH pagdating sa SONA 2020. Pero yun nga, yun, nagre-resonate din siguro sa ibang mga kababayan natin yung mga sinabi nila. Kasi yung pagtatasa ko nga dito, since it's Friday, I guess we could share it now. Ang SONA could have been the best platform, 'di ba, para maibigay ng Pangulo yung kanilang plano para sa COVID-19. Pero parang kinalat-kalat niya sa whole speech niya kasi ito yung pinapanood talaga ng mga kababayan natin na speech. Most important speech yan every year. Pero narinig natin death penalty na talaga nag-trend on that day. Kasi in a time when people are dying because of COVID-19, in an administration kung saan ang daming namatay because of Oplan Tokhang and EJ case, and you have this death penalty na obviously not responsive in any way to COVID-19. So it's really, really disappointing. So sana maibawi pa ng pamahalaan kasi sayang yung efforts na ibinibigay ng mga kawani ng gobyerno. Pero again, I also share the sentiment na disappointing but not surprising. But also, siguro ulitin ko lang din yung sinabi ko sa aking initial reaction to this, what we need right now are leaders who are inspiring and will share a unifying voice in these trying times. And also our communications officers, agencies, I believe, in the government are also trying their best and, communicating well in this time of pandemic. And we saw in the SONA how form of the speech matters, especially in this time, no? So, yan. I believe marami namang mga nabanggit sa SONA, iba't ibang issue, pero ang hinahanap natin sa panahon ngayon ay mas konkretong tugon sa pandemya. At yun tayo nakulangan, I believe. So, in light of that, Jules, syempre, bilang yun sa QuaranTalk, lagi natin pinag-uusapan. So, anong ambag mo? After mo magsalita ng kung anong ambag mo? Laging ganyan ang narinig natin sa social media. Kaya we make sure to give you guys some action points that you can consider if you also want to respond to this pandemic. Para sa ating ambag ngayong gabi, ano ba itong kapamilya tayo lahat, Eya? Alright, so guys, naalala ko pa, a few weeks ago, the Kapamilya Network ABS-CBN was denied the franchise by this Congress, and with that, 11,000 workers have been displaced, or some are still anxious if and when they are going to be retrenched. But with that po, marami na pong naapektuhan ng retrenchment process na magsisimula nga ngayong netong August, no? So with that, the Kapamilya Tayo Lahat Facebook group was created in July 10 of this year as an initiative for the 11,000 workers of ABS-CBN who
may lose their jobs. At ang iba nga po ay natanggal na. So it aims to gather as many job openings as possible for these workers. Kasama na rin dyan, for example, ang ABS-CBN Philharmonic Orchestra. You know, in this time, wala naman tayong mga public gatherings, walang mga concerts, etc. So, isa rin po sila sa mga apektado ng pandemyang ito na napalala pa ng pagkawala ng trabaho dahil sa pagkawala ng franchise. So with that po, in this Facebook group, if you would want to support, there are 3 ways. No, one, if you're a displaced ABS-CBN employee, you can share your CV through this Facebook group. It's Kapamilya Tayo Lahat, no spaces yun. Sin Kapamilya Tayo Lahat. Also for companies, corporations, business entity, if you have an enterprise, you can post job openings there if you're looking for graphic artists, videographers, editors, talents, etc. Also, for if you're just a concerned citizen and would just really want to help, you can spread the word about this initiative. A website is being put together for this. But while there's no website yet, we have this Facebook group where you can help. So yun, sabi nga dyan sa Facebook group, being kapamilya is about belonging to a nation. Ayan, Jules. So Yan, yun, Yeah, so kung meron po kayong maitutulong diyan sa mga nawalan ng trabaho, naku, magbigay po kayo na ng tulong sa napakarami nating mga kababayan. Bahagi po sila ng 7 milyon na mga kababayan natin na nawalan ng trabaho sa gitna ng pandemya. Okay, so diyan po nagtatapos ang ating diskusyon ngayong gabi, Eya. yes, so kita-kita ulit tayo dito sa daldalang walang curfew. Sapang hindi nala-lockdown, ito po ang QuaranTalk. Yeah, follow us on Facebook, facebook.com/QuaranTalk Media, and subscribe on our YouTube channel, QuaranTalk Media. Yeah, we offer different kinds of show in this channel, QuaranTalk Media. Aside from this QuaranTalk show, every Tuesday we have the main agenda, and every Thursday we have throwback kasaysayan, and soon we will be launching a few more shows. And if you're interested to partner with us to create your own show here, let's talk and do message us on our page or email us. Actually, if you want us to produce a live show for you or for your brand, we can also do that for you. Just let us know through our Facebook page. And there, you can contact Jules Guiang. Jules Guiang. Yes, so he's on Twitter at Jules Guiang. And And on AS Instagram, on Instagram as well. yeah, my Twitter at A_Antonio. See you guys. Happy weekend. Friday, happy weekend. Good night, everyone.